po sa iba't ibang ahensya na meron pong kinalaman po sa medical talaga. Pero yung pong mag-a-assess ng pasyente, dapat po professional po itong mga doktor. Talaga pong mga doktor po ito na bibigyan po talaga natin ng masusing pag-aaral para po malaman po nila kaagad kung ano po yung mga naisagawa ng mga tinatawag po natin evidence-based. Kasi ang atin pong panukala, Ginoong Pangulo, ito po ay evidence-based. Tayo po ay pinayagan, tayo po ay naatasan ng Senado na makapunta po tayo sa mga bansa na meron na pong medical cannabis. At yun po, pinag-aralan po natin talaga kung paano po natin gagawin talagang safe ang pag-prescribe po ng medical cannabis. At ito naman po, hindi naman po din bago po sa atin na ang atin po mga doktor ay nakakapag-prescribe naman po yan ng morphine, nakakapag-prescribe po ng Demerol, nakakapag-prescribe po ng fentanyl. Kaya meron na rin po namang sinusunod. Meron na pong sinusunod na alituntunin at mga patakaran. Yun lamang po, siyempre, dito po sa ating panukala ay mas mahigpit po tayo. Mr. President, kaya nga po, will the good sponsor agree that perhaps during the period of amendments, itong Philippine Medical Cannabis Authority ay lagyan natin ng mga doktor, mga espesyalista. Kasi kung mapapalagay po dito ay hindi doktor at sila po ang magre-regulate sa mga practitioners, sila po mag-i-issue ng permit, baka po magkaroon ng komplikasyon dahil ito po ay patungkol na sa health. So, rather than just have an advisory committee on medical use of cannabis composed of some medical professionals under pa ito ng Department of Health, bakit dito po sa Philippine Medical Cannabis Authority ay hindi natin gawin na yung authority mismo ay should be headed by a physician as well as other medical practitioners also coming from the academe para sa ganun po, synchronize na po pagdating dito sa advisory committee. Kasi itong Section 7, advisory committee, advisory lang po yun. Talaga ang magpapatakbo nito ay si Philippine Medical Cannabis Authority. So, with a good sponsor agreed that perhaps during the period of amendments, we might as well include the medical professionals to play a role in this authority, Mr. President. Napakalaking karangalan po para sa inyong lingkod ang tumanggap po ng amendment po galing po sa inyo, Senator Professor Tol Tolentino. Salamat po, Mr. President. And I see, Mr. President, a provision here, the Section 22, the authority of the Philippine Medical Cannabis Authority to enter premises. Ano po ito? Will this be similar to a raid? Opo. May nakalagay po dito Opo, ito to po. ensure compliance with this act, the PMCA may at all times enter every building, every room, enclosure, or premises occupied for cultivation, production, sale, manufacture, and to inspect. Hindi ho kaya may mga nilalabag na tayo dito, Mr. President, na mga constitutional provision? Kasi pag ganito po, hindi kaya kailangan ng search warrant o kailangan ng court order? Kasi ito pwede nang pasukin, no? Baka, Di po. baka wala na hong, alam nyo, pagpapasukin ng isang pribadong lugar, talagang may mga constitutional rights na pinoprotektahan, ika nga, Manso, Mrs. Castle. So, paano po kaya ito? Will you be willing to have this amended to make it more constitutionally compliant, Mr. President? Kasi parang nare-raid na kahit anong oras, kahit anong araw, kahit alas 2 ng umaga. Wala nang court order. Opo, ganito po kasi yun, na-formulate po ito. Ito po kasi ang practice, ang best practice po nila sa bansang Israel. Opo. Sa Israel po kasi, ang nagbibigay po ng lisensya para ikaw ay makapag-cultivate, ikaw ay makapag-produce, ikaw ay makapag-deliver sa mga pharmacy, ay ang
kanila pong cannabis agency. So sa atin po, kung ito po ay papasa, yung PMCA po, siya po ang nagbibigay ng lisensya at siya din po ang pwedeng talagang mag-inspect. At ito pong mga ganitong klase po kasi na meron po tayong cultivation na dapat po talaga anytime pwede pong pasukin dapat po talaga ng PMCA para makita po na wala po talagang anomalya sa loob. Talaga pong kumpleto lang po tayo sa safeguard. Kasi tandaan po natin na Ginoong Pangulo, ito pong medical cannabis, gusto po natin talagang medical lang. Hindi po talaga siya magamit sa anumang bagay na may kinalaman po sa addiction. Kaya po gusto po natin sana makopya na kung ano po yung ginagawa po ng mga bansang pinuntahan natin, magawa po natin kaagad. Kasi sa akin naman pong palagay, dahil sila naman yung nagbibigay ng lisensya, so anytime pwede po silang mag-inspect. Opo, pero hindi naman po raid. Wag naman po raid na may mga kasi- ano lang po, talagang inspection lang po siya talaga. So, Mr. President, siguro during the appropriate time when we amend this measure, siguro, papayag po ba kayo? Will you be willing to have this representation, infuse some amendments that would make this really constitutionally exact? Siguro po yung pagpasok sa mga premises, may oras. But again, Opo, siguro po, Mr. office President, hours po. Mr. President, medyo kasi ito yung preparation is a very wide term. Yung po bang nagpe-prepare ng mga ingredients kasama na rito. So, ang worry ko lang po, Mr. President, this might be subject to abuse. Halimbawa po, merong isang wag naman natin sabihin na malikot ang isip na PMCA, sinamahan ng ibang gustong mang-raid, pasukin yung isang lugar, o PMCA kami, labas nyo yung mga ginagawa nyo ditong fake na walang permit. Diba? Subalit, iba naman yung kanilang pakay. So, we want to avoid this, Mr. President. That's why we can still refine Section 22 if the good sponsor would allow us to Opo. do the same. Opo, isang karangalan po ating Professor, Senator Tol Tolentino. Isa pong karangalan na magbigay po kayo ng inyong amendment po. Opo. And then, Mr. President, siguro po, bago I will not be finishing my interpellation, that perhaps other members of this chamber would interject. Ito pong Section 24, Mr. President. This is a blanket, it would appear as a blanket authority to be exempt from civil and criminal liability. Tingnan niyo po itong Section 1, no? Section A, letter A. The certifying physician is exempt from civil and criminal liability for issuing written prescriptions stating that the physician's personal opinion, etc., etc. But Mr. President, they undertook a Hippocratic oath na talagang gagawin nila nung sila ay maging doktor na tama at tapat ang kanilang pagpapataw ng medical opinion. So ito, pag nagkamali, okay lang. Kasi exempt sila, criminal liability, civil liability, walang damages. A qualified patient for using medical cannabis in the dosage and